Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin itinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak na isa sanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. At magandang gabi po sa ating lahat. Malugod namin kayong tinatanggap sa Tuesday night Tagalog Preaching Broadcast ng Church of God the Philippines. Ako po ang inyong lingkod mula sa Katarungang Congregation, si Brother Paul Abug. At kasama din natin sa gabing ito mula sa Signal Congregation ay si Brother Nelson Palencia. Kamusta, Brother Nelson, dyan sa Signal? At magandang gabi po sa bawat isa. Ito po ang inyong kapatid mula sa Signal Congregation, Brother Nelson Palencia. Salamat na sa tulong ng Panginoon tayo nagpapatuloy sa ating mga pananampalataya. Salamat sa ating Panginoon at sa lahat po ng gawain paglilingkod ng Church of God the Philippines ay nagpapasimula sa pananalangin. Papangunahan tayo sa pananalangin ni Brother Nelson Palencia. Tayo po yung manalangin mga kapatid. Manaming Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po sa inyong pag-ibig sa amin. Salamat na kami po ay yung binilang sa iyong iglesia. Salamat Panginoon na kami po ay nagpapatuloy sa pamumuhay na banal, Panginoon. Kaya nawa tulungan mo kami sa gabing ito. Tuloy ka namin mabigyan ng lugod sa pamagitan po ng online broadcast na ito, Tagalog Preaching, Panginoon. Salamat po, nawa patuloy kang tumulong sa amin. Gabayan kami, Panginoon, sa programang ito upang sa ganun ay patuloy na ipalaganap ang iyong ebanghelyo, Panginoon. Kaya tulungan mo po kami hanggang sa matapos po ang gawain ito. Kaya aming dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Amen. At sa wala pong pagtagal ay babatiin po natin yung mga online viewers natin na nakantabay po sa Tuesday night Tagalog Preaching Broadcast. Sa tulong ni Sir Shanin ay ipopost niya po yung mga greetings at pangalan ng mga nanonood. Kasama natin sa gabi ito si Brother Ruben Pereira Perey na bumabati ng mapagpalang gabi sa bawat isa, sa ating lahat. Si Sister Rowena Arsiaga Rivera ay ngayon ay nasa Tarlac na. Si Sister Ana Lydia Magallanes ay bumabati ng mapagpalang gabi. Si Sister Lolita Acebo ay kasama din natin sa gabing ito. Si Brother J.S. Ramos ay nanonood mula sa Molabe. Si Brother Manolito Yankos, Kuya ay mapayapang gabi po sa ating lahat ng kanyang pagbati. Si Brother Julito Lubiano ay nanonood kasama natin sa Doha, Qatar.
Si Sister Lourdes Mendoza Mamukod ay bumabati ng mapagpalang gabi po sa lahat ng mga kapatid. Si Brother Ano Rogelio ay nanonood mula sa Lagaylian Congregation, Isudan Sultan Kudarat. At bilang panghuli ay si Sister Annie Gamboa Beroya na sa Batangas ay bumabati ng maganda at mapagpalang gabi po sa ating lahat. At in-encourage po natin ang lahat na nakasubaybay at nanonood sa mga oras na to na patuloy niyong suportahan po yung broadcast na to, hindi lamang yung Tuesday Night Tagalog Preaching Broadcast, maging iba pang lingwahe. May English po tayo, may Cebuano at Ilocano. At kung hindi pa po kayo nakapunta sa Church of God the Philippines Facebook page, ay in-encourage po natin ng bawat isa na pumunta po doon. I-like niyo po or i-follow. Pwede rin pong mag-subscribe. At ito pong link na to ay pwede nyo pong i-share sa inyong mga Facebook profile, mga Facebook groups na kinabibilangan upang inyong mga mahal sa buhay, mga kamag-anakan, mga kapamilya, maging mga kaibigan ay makapakinig ng mabuting balita sa pamagitan ng Tuesday Night Tagalog Preaching Broadcast. At mapadako na po tayo sa birthday greetings, mga kapatid natin na nagdaos ng karawan ngayong linggo to. Panoorin po natin yung presentation po dito. Sa lahat ng ating mga kapatid at mga minamahal na nagdaos po ng karawan, maligayang karawan sa kanilang lahat at nawa ang Diyos na patuloy na tumulong sa kanilang buhay sa panibagong taon na idinagdag ng Diyos. Nawa ay patuloy silang gabayan at ingatan at lahat ng mga pangangailangan ay patuloy na ipagkaloob. Tayo mapadako na sa highlights po ng 2 gabi na revival services. 27th Thanksgiving service ng Church of God in Angas, Santa Cruz, Marinduque. Panoorin po natin yung highlights po ng gawaing paglilingkod nito sa Marinduque. There is joy in serving Jesus when he uses anything. Ang pag-ibig niya sa'yo sa bawat dito ang kaligtasan, pinangangaral dito ang kaligtasan. Kaya kailangan alamin natin kung ano ang ibig sabihin ng kaligtasan. Ang kaligtasan ay dahil sa pag-ibig ng Diyos. Ito, Ephesians chapter 2, verse 4. Ngunit ang Diyos, palibhasa ay mayaman sa awa. Ano ibig sabihin ng awa? Manalangin tayo. Manalangin tayo. Salamat sa salamat sa pagkilos ng Ganun dapat. Kinakailangan,
Gawin mo yung trabaho mo sa ikaluluwalhati ng Panginoon. Salamat sa iyo po. Salamat sa mga kapatid na hanggang lagos na inahabol kami ng Bible study at hindi kami tinatantanan. At tunay, nagpapasalamat ako dahil may mga anak siya na tunay. Nagpapasalamat ako sa ating Panginoon na muling gumawa ang Holy Spirit sa akin. At doon sa lugar ng katarungan, muling tinanggap ating Panginoon at pinagising ng mga kasalanan na ginawa ko at nangako ko sa ating Panginoon sa pangalawang pagkakataon, pangalawang purpose na binigay niya sa akin, hindi niya sasayangin. At sa tulong niya ay ako'y nagpapatuloy, magtatagumpay at magiging mabuting halimbawa sa mga sa Praise the Lord that I will make it somehow because I love Him too much to fail Him now. Nakahukit, dito po yan sila dumadalo at dito ginaganap ang services ng Panginoon. Si Brother Jet. Ayan. Sister Judith. Ayan. Si Sister Judith, ayan. Yung iba, Sister Melen. Si Sister Edith ako kumita. Ito, 2007 to 2010, nagkaroon ng Bible study sa Pagakay, Buenavista, yung pinupuntahan ni Brother Jet dati, sa bahay ni Nardo. Ewan ko kung naalala ni Brother Jet yung Nardo na yan. Marami pong Bible studies na naganap sa iba't ibang bahay, sa Angas, at may mga tumanggaping kaluluwa. Pero halos mga iba dito, talagang maraming tumanggap dito sa lugar na ito. They come, they go, they come and go. Maraming salamat sa ating Panginoon, may mga nananatili. At tayo ngayon ang bunga nun. Ang Iglesia ng Diyos, nagkaanak siya. Hanggang ngayon, nanganganak siya. Kaya, sa isang iglesia, kailangan magkaroon tayo ng burden. Di ba sabi niya sa 68:8 ng Isaiah, as the woman travailed, o yung asawa, ay nanganak, mga anak. Di ba, pag mga anak travail, sabi niya, maghihirap eh. Ilalabas niya ang kanyang mga anak. Kaya sa Iglesia ng Diyos, kailangan natin magsumipag. Kung kasama tayo, asawa tayo ni Kristo, ang gagawin natin, hahayo tayo. Buhay, ang pagbiling ng Diyos. Pwede kayo kumakas. Pwede yung pagkagyan ng Panginoon, lumuhod. Pagbigyan ng Panginoon sa wala nang dito sa altar. Pwede kayong lumuhod dyan sa ginagawa. Mga kailangan, mga kapatid, gano'n yung magkaloob. Amen. Patuloy ka kung maligis na kari mo ang nasa pagkakalito. Salamat sa mga tao sa mga dito sa mga kamag-anakan namin sa pagkakalito. Maraming salamat na sa mga nilalagay ko sa amin kasi panig kaya ang Diyos sa mga mas tinungan mo kayo. Kaya mo kami magsulitas sa aming mga gawa ng paglilisip sa lugar dito. Salamat sa mga Amen. At tayo ay nagpapasalamat sa tagumpay ng gawain na yan sa lugar ng Marinduque. Salamat na tayo nakabahagi sa gawain sa lugar na yan. Tunay na isang pagpapala sa atin na makita ang mga kaluluwa na lumalapit at nagsisisi sa kanilang mga kasalanan. Kaya salamat sa Panginoon. At muli po, babati po tayo ng ating mga kasama sa ating online. Ating po mga online viewers, creator. Amen. Si Brother Roldan Marquez Prepose. Yan po. Kasama po natin siya sa ngayong gabi. Jeffrey Burgos. Yan po. Amen. Sabi po niya.
Brother J. Barido, mapagpalang gabi po sa bawat nanonood at nakikinig. Yan po yung kanyang pagbati. Magandang gabi, Brother J. Si Sister Annalisa Galieta, sabi po niya, Amen. Magandang gabi po. Brother Frank Valencia, yan. Mapagpalang gabi po sa lahat ng mga kapatid ko kay Kristo. Amen po. Sister Maribel Javier, magandang gabi po. Sister Raquel, Amen. Magandang gabi. Brother Bernard Neri, magandang gabi po sa lahat mga kapatid. Sister Elna Rigon, siya po yung nanonood at nakikinig sa atin. Sister Felicita Pantino, magandang gabi po mga kapatid. Amen. Yan po yung ating mga kapatid sa Panginoon. At nagpapasalamat po kami at kayo po palagi namin nakakasama na sa Tagalog teaching. Magandang gabi po sa inyo. At patuloy po tayong ang ating pong programa ay ating pong mapapanood sa ating Facebook and YouTube po. Hindi pong tunghayan palagi ang bawat programa ng mga online broadcast sa gawain ng ating Panginoon. At prayer request po, yung pong sa prayer warrior natin nababasa palagi ang may mga karamdaman, manalangin po natin sila. Mga unspoken requests, sama na rin po natin ang mga gawain ng Panginoon, ang mga revivals at anniversaries, ang mga ganap na convention. Dalangin po natin ang mga gawain at patuloy na magtagumpay ang mga gawain ng ating Panginoon, pang may palaganap ang kanyang ebanghelyo. At pinasasalamatan din po natin ang mga nag-send po ng stars. Salamat po sa inyong tulong at sa ating gawain ng Panginoon. At patuloy po namin kayong ini-encourage na suportahan ang gawain ng Panginoon. Pwede po kayong mag-send sa GCash. Makikita niyo po sa screen ang GCash number po. Naway patuloy yung tulungan ang gawain ng Panginoon at naway patuloy na maipagpatuloy upang sa ganoon ay maraming mahikayat at maraming makapakinig ng salita ng Panginoon sa iba't ibang panig ng mundo. Matulungan tayo ng Panginoon at lagi tayo gabayan ng ating Panginoon. At ngayon po ay makapakinig po tayo ng isang awit, special song. Ang pamagat po ay Jesus, ito ang aking awit. Yan po ay pagkakalam sa atin ng mga taga-Batangas congregation. Praetor. Di pa nakikilala na Panginoon ang buhay ko, na daramang lagi ay kalungkutan, kabiguan, hirap at dusa. Lumapit sa iyo, isinuko ang lahat sa buhay ko. Ika'y tinanggap kong Panginoon, nagtatapagligtas ng buhay ko. Jesus, ito ang aking awit. Ito ngayon'y aking inahandog. Sa pag-ibig mong laging nadarama, dakila ka, O Diyos, purihin ka. Subok man sa aking dumating, alam ko
Dakila ka, O Diyos, purihin ka. Dakila ka, O Diyos, purihin ka. Amen. Tunay na dakila ang Diyos at nararapat siyang purihin. Salamat sa mensahe ng awitin na yan. Salamat sa talento at oras na pinagkaloob ng ating mga kapatid sa Batangas Congregation upang ipagkaloob yung awitin na yan. At sa pagpapatuloy, mga minamahal mga kapatid, meron po tayong announcement, mga gawain paglilingkod po sa Church of God. Sa May 2 hanggang 4 sa Davao, Davao Youth Festival at the Church of God in Sulup, Davao del Sur. Sa May 15 hanggang 17, 2025 ay Pastors Conference at Farmhouse, Mabilang Paniki, Tarlac. Sa May 19 hanggang 24, may Doctrine Seminar and Youth Camp sa Paniki Chapel and Farmhouse. Sa May 29 hanggang 31, 2025, ay yung 24th Mindanao Convention. Sa June 1, 2025, ay yung 33rd anniversary of the Church of God in Kailangan, Bukidnon. Sa June 19 hanggang 21 ay yung Visayas Convention. Sa June 22, 2025, 31st anniversary of the Church of God in Candoni, Negros Occidental. At every Monday po, mga minamahal mga kapatid, sa alas 8 po ng gabi ay may sama-sama po tayong pananalangin online para sa may mga prayer request. Ay pwede po kayong sumama, makilahok sa prayer meeting nito. Online po itong prayer meeting nito at kalimitan pinapaskil or pinupost po yung Zoom link sa mga prayer group or local church congregation groups na inyong pinabibilangan. I-click nyo lang po yun para kayo maka-attend. Alas 8 po yun ng gabi. Every Monday po. Sa pagpapatuloy mga minamahal mga kapatid ay makakapakinig pa po tayo ng special song na ipagkakaloob ng ating mga kapatid sa Alinggihan Congregation, si Sister Cecilia at Sister Loriana. Ang pamagat po ng kanilang awitin ay Tapat Kailanpaman. Pakinggan po natin ang mensahe ng awitin ito. Amen. Panginoong Jesus, ako'y nagtitiwala sa bigayan niya't habang buhay ko ay may kalingan sa pagsukat lumay, naroon siyang umaraman. Ang Panginoon tapat kailanman. Biyayan niya't habang sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na buhay iligtas. Pangako niya'y di mag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat kailanman. Kung ika'y nanlalamig at walang nalalapitan, para bang daigdig na sa'yo nakapasan, alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon tapat kailanman. Biyayan
Di man karapat-dapat nabuhay ka. Pangakon niya'y di mag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon dapat kailanman. Biyaya niya't kabag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay ligtas. Pangakon niya'y di mag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon dapat kailanman. Ang Panginoon dapat kailanman. Amen. Salamat sa Panginoon. Tunay na tapat ang ating Panginoon. Sabi niya, ang mga pangako ng ating Panginoon ay hindi nag-iiba. Siya ay natiling tapat sa atin, bagamat ang tao hindi tapat, siya ay natiling tapat. Tunay na napakabuti ng ating Panginoon. Higit sa lahat sa kanyang mga anak na lingkod. At ngayon po ay manda na tayo sa pakikinig po ng salita ng Panginoon. Naway patuloy tayong tulungan ng ating Panginoon na maunawaan natin ang ating mapapakinggan na kanyang mga salita. At ating ipakilala na ang bibigay ng mensahe sa gabing ito, si Brother Luis Gamboa po ng Batangas Congregation. Amen. Magandang gabi po sa ating lahat, mga minamahal, mga kapatid. At higit sa lahat, sa ating mga viewers. Salamat po sa Panginoon sa pagkakataong ito na magamit ang inyong lingkod na alipin upang ipahayag ang mga salita ng ating Panginoon na siyang pagkain ng ating kaluluwa. Dalangin niyo po ang inyong lingkod na alipin sapagkat wala po siyang talino o kakayahan, subalit umaasa lang po sa ating Panginoon. Ang ating pong teksto na ating pag-aaralan sa gabing ito ay ating matatagpuan sa Gawa 15:13 hanggang 17. Ganito po yung sinasabi. At nang matapos na sila'y nagsitahimik, ay sumagot si Santiago na sinasabi, mga kapatid, pakinggan ninyo ako. Sinaysay ni Simon kung paanong dinalaw na ng una ng Diyos ang mga hintel upang kumuha sa kanila ng isang bayan sa kanyang pangalan. At dito'y nasasangayon ang salita ng mga propeta, gaya ng nasusulat. Pagkatapos ng mga bagay na ito, ako'y babalik. At muli kong itatayo ang tabernakulo ni David na nabagsak. At muli kung itatayo ang nangasira sa kanya, at ito'y aking itatayo. Upang hanapin ng nalabi sa mga tao ang Panginoon at ng lahat ng mga hintel na tinatawag sa aking pangalan. Tayo po'y sumandaling dumalangin. Ama po namin banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa oras na ito, Ama, muli pinupulit at pinasasalamatan ka namin sa pagkakataong ito sa programa sa Tagalog Preaching na muli ay maipahayag ang iyong mga salita. Salamat po sa mga bersikulo na siya naming pagbubulay-bulayan at nawa po, Ama, ay may paliwanag ng iyong tagapanguna ang mga bersikulong napapaloob at ang mga layunin mo na ipapahayag sa gabing ito. Nawa po ay basbasan mo na iyong Santong Espiritu ang iyong lingkod na alipin, magsalita ka sa pamagitan ng kanyang mga labi
upang ang bawat isa sa amin ay mapagpala na iyong mga salita. Makita namin yung kahalagahan ng iyong mga aral, kung papaano ang tumawag ka ng isang bayan sa iyong pangalan. Walang iba kundi ang mga Kristiyano, ang Iglesia ng Diyos. Kaya salamat po, Ama, sa oras na ito. Samantalang kami nagpapatuloy, umaasa po kami sa iyong tulong. Sa pangalan ng Panginoong Hesus, ito po ang maasam po namin. Amen. Dito po sa ating pag-aaralan, mga kapatid, ito po ay sinaysay ng ating kapatid na si Santiago. Noong mayroong pagtatalo at mayroong mga katanungan sa mga Hudyo at sa mga nagsisampalataya doon sa panahon ng mga apostol. At dito po ay makita natin na sinaysay ni Santiago yung tungkol sa sinabi ni Simeon. Tungkol sa paano kumuha ng isang bayan sa pangalan ng ating Panginoon. At sabi pa po rito ay pagkatapos ng mga araw na ito, ako'y babalik. Yun po ang sabi ng sa ating pinag-aaralan. At muli kong itatayo ang tabernakulo ni David na nabagsak. At muli kong itatayo ang nangasira sa kanya. At ito'y aking itatayo. Upang hanapin ng nalabi sa mga tao ang Panginoon at ang lahat ng mga hintel na tinatawag sa kanyang pangalan. Purihin po ang ating Panginoon. Salamat po sa Diyos sa kanyang mga aral, sa kanyang mga salita na ating narinig, na ating natunghayan. At ang ating pong pamagat ay ang isang bayang tinawag sa kanyang pangalan, ang mga tunay na Kristiyano, walang iba kundi ang Iglesia ng Diyos. At sabi nga po dito, ay sinabi ng Panginoon na nagpakilala ng mga bagay na ito mula ng una. Yan. Kaya simula po ng una, meron na ding bayan ng Diyos na tinatawag sa kanyang pangalan. Doon po sa Lumang Tipan, sa panahon ni Israel, meron pong tinawag na mga Israelita. Ang mga Israelita, ang lahi o angkan ni Jacob na napunta sa lugar ng Ehipto. At sila'y naging alipin ng mga Ehipsyo. At sila ay tunay na sa kanilang pagkaalipin sa lugar na yan, dumadaing sila. Kaya sinugo ng ating Panginoon si Moses para ang kanyang bayan na walang iba kundi ang mga Israelita na pinahihirapan sa Ehipto, naging alipin ng mga Ehipsyo, sila ay mapalaya sa lugar ng Ehipto upang sila'y pumunta sa lugar ng Kanaan, ang Promised Land, para sila ay makapaglingkod sa ating Panginoon. Kaya salamat po sa Diyos sa kasaysayang yan na nating nahintulad ngayon. Katulad sa bayang tinatawag sa kanyang pangalan, walang iba kundi ang mga Kristiyano. Paano naging mga Kristiyano ang tinatawag sa kanyang pangalan? Sabi po doon sa Lucas 2:11, sinabi po rito, sapagkat ipinanganak
sa inyo ngayon, sa bayan ni David, ang isang tagapagligtas na siyang Kristo ang Panginoon. Ibig sabihin po, tagapagligtas, Panginoon, Kristo. At yan ang pangalan ng ating tagapagligtas. Sabi po sa Mateo 1:21, at siya'y mga anak ng isang batang lalaki, ang pangalang itatawag mo sa kanya ay Jesus, sapagkat ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. Ang kanyang bayan. Ang bayan ng Diyos. Ang mga bayan ng Diyos na ito ay walang iba kundi yung mga naligtas mula sa kasalanan. Na sa pamamagitan ng awa ng ating Panginoon, tayo ay naligtas. Sabi po doon sa Efeso 2:4-10. Kaya dito po makikita natin na talaga salamat sa Panginoon. Sabi ko nga, salamat sa Diyos, merong ginamit ang ating Panginoon na kinasangkapan dito sa ating bansa upang mahayag ang purong katotohanan, ang turo sa Iglesia ng Diyos. Na hanggang sa ngayon, nagkaroon ng tunay na kahulugan sa buhay natin ang pangalang Kristiyano. Nagkaroon ng tunay na kahulugan, tunay na kabuluhan ang ginawa ng ating Panginoong Hesukristo doon sa krus ng Kalbaryo. Yung kanyang layuning pagliligtas. Magkaroon ng tunay na kahulugan, ang tunay na pagliligtas, ang tunay na kaligtasan na naranasan ng bayan ng Diyos na tinatawag sa kanyang pangalan, Kristiyano. Kaya sabi po dito sa Efeso 2:4, sabi po rito, ngunit ang Diyos, palibhasa ay mayaman sa awa, dahil lang sa kanyang malaking pag-ibig na kanyang iniibig sa atin, bagaman tayo'y mga patay dahil sa ating makasalanan, tayo binuhay niya, nakalakip ni Kristo sa pamagitan ng biyaya, kayo'y nangaligtas. At tayo ibinangong kalakip niya at pinaupong kasama niya sa sangkalangitan kay Kristo Jesus. Upang sa panahong darating ay maihayag niya ang dakila kayamanan ng kanyang biyaya sa kagandahan loob sa atin kay Kristo Jesus. Sapagkat sa biyaya kayo'y nangaligtas sa pamagitan ng pananampalataya. Ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos. Hindi sa pamagitan ng mga gawa upang ang sinuman ay huwag magmapuri. Sapagkat tayo'y kanyang gawa na nilalang kay Kristo, Jesus, para sa mabubuting gawa na mga inihanda ng Diyos ng una upang siya nating lakaran. Kaya salamat po sa Panginoon yung pangyayari, yung sinaysay ni Santiago doon sa mga Hudyo na nagsisisampalataya ay ipinaliwanag niya na yung nabagsak na tabernakulo na David, ibig sabihin po, yung mga nasira, yung mga nagkasala na tao, ang tao na nilalang ng Diyos, na banal, dahilan sa kasalanan, nasira, bumagsak, ang moral ng tao ay bumagsak, dahil sa kasalanan, ay mayroong pagkakataon na ito ay maitayo sa pamamagitan po ng ating Panginoong Hesukristo. Upang tayong tao na bagaman tayo ay naging makasalanan sa harapan ng Diyos. Sabi nga po sa Roma 3:23, sapagkat ang lahat ay nangagkasala nga at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos.
tayo pong tao, hanggat ang isang tao ay hindi tunay na nakapagsisi at nakapagbalik loob sa Diyos, siya ay itinuturing na makasalanan. Kaya nangangailangan po ng tagapagligtas, walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Siya yung Panginoon, siya yung tagapagligtas, ang ating Panginoong Hesukristo. Nasabi niya nga po, ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. Kaya sabi nga po, salamat sa Panginoon na merong tinawag. Sabi dito ay, muli kong itatayo ang tabernakulo ni David na nabagsak at muli kong itatayo ang nangasira sa kanya at ito'y aking itatayo. Kaya kapag nangyari po ang tunay na karanasan ng kaligtasan mula sa kasalanan, yung pamumuhay na banal sa panahong kasalukuyan na nilakaran, na iniwan ng ating Panginoong Hesukristo na dapat nating lakaran, dapat doon yung halimbawa na ipinamuhay ng ating Panginoong Hesukristo bilang mga tinawag sa kanyang pangalan, doon na po tayo lalakad sa banal na buhay. Isang karanasan ng mga tinawag sa pangalang ito ang karanasan ng banal na buhay. Kaya salamat po sa Panginoon, merong banal na kasulatan, merong turo ang ating Panginoon. Sabi pa nga po doon sa papaano tayo o papaano yung tao ay tunay na nakaranas ng kaligtasan ito. Sa pangangaral, sabi nga po doon sa Mateo 28:19, 20, dahilan sa karanasan ng mga nauna sa atin, sa kanyang pag-ibig din sa atin, ay ginamit sila ng Panginoon upang ihayag sa atin ang makapangyarihang aral ng ating Panginoon. Sabi nga po dito, dahil dito'y magsiyaon nga kayo at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa na sila'y inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, na ituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. Narito, ako'y sumasa inyo palagi hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Ito po yung iniwan ng ating Panginoong Hesukristo sa kanyang mga alagad na nagkaroon ng malasakit sa ating kaluluwa. Kaya salamat po sa Panginoon. Iniwanan tayo ng halimbawa na sukat natin lakaran. Merong ginamit ang Panginoon na kasangkapan dito sa ating bansa upang tayo, mga hintel, ay magkaroon ng pag-asa dito sa napakagandang karanasan na ito. Yung karanasan paano magiging isang tunay na Kristiyano. Paano mapapabilang sa isang bayang tinatawag sa kanyang pangalan. Sabi po dito, upang hanapin ng nalabi. Sabi doon sa ating teksto, ang Panginoon upang hanapin ng nalabi sa mga tao ang Panginoon at ng lahat ng mga hintel na tinatawag sa kanyang pangalan. Salamat po sa Panginoon, tayo ay walang tigil sa pag-aaral, sa kanyang mga doktrina, sa kanyang mga salita, upang lalo pa nating maunawaan,
maranasan ang kayamanan ng kanyang biyaya. Para tayo ay manatili sa ating paglilingkod sa Panginoon, para manatili tayo sa pananampalataya hanggang sa kahuli-hulihang hangganan ng ating buhay. Yan po tayo, mga kapatid. Na ating mapaglingkuran ng ating Panginoon sa lahat ng araw ng ating buhay sa katwiran, sa kabanalan. Sabi nga po dito sa Lucas 1:74-75 na ipinagkaloob sa atin yamang nangaligtas sa kamay ng ating mga kaaway ay paglingkuran natin siyang walang takot sa kabanalan, sa katwiran, sa harapan niya sa lahat ng ating mga araw. Kaya yan po yung ating buhay sa ngayon. Dahil sa tayo, patuloy nating hinahanap, bagaman nasa atin na, patuloy nating hinahanap ay yung mga kayamanan ng kanyang biyaya na ating tunay na maranasan yung lubos na kagalakan sa ating paglilingkod sa Panginoon. Upang ating mabigyang kaluwalhatian ang ating Panginoon sa pangalang ito. Sabi po doon sa 1 Peter 4:16, mabigyan natin ng kaluwalhatian ang pangalan ng ating Panginoon. Ang pangalang Kristiyano. Napakahalaga po sa ating buhay na yung pangalan, hindi po basta-basta yung pagtawag sa ating Kristiyano. Dahil ang puhunan po dito ay ang dugo ng ating Panginoong Hesukristo na nabayubay doon sa krus ng Kalbaryo. Dahil sa kanyang malaking pag-ibig na kanyang iniibig sa atin, tayo ay binigyan ng pagkakataon makabahagi sa banal na buhay. Kaya salamat po sa Panginoon. Nakilala natin ang ating Panginoon, ang ating tagapagligtas. Sabi nga po ng ating Panginoon dito sa John 14:20-23. Kilala natin ang ating pinaglilingkuran. At tayo rin, kilala tayo ng ating pinaglilingkuran, kilala din natin siya dahil meron siyang ginawa sa ating buhay. Sabi po dito sa John 14:20. Sa araw na yaoy, makikilala ninyong ako'y nasa aking Ama at kayo'y nasa akin at ako'y nasa inyo. Purihin po ang ating Panginoon. Sa mga tunay na Kristiyano, sa lahat ng kabilang sa Iglesia ng Diyos, kilala ang ating Panginoong Hesukristo sapagkat mayroong ginawa siya sa ating buhay. At tayo rin naman, bilang mga Kristiyano, kilala rin tayo ng ating Panginoon sapagkat niligtas niya tayo sa buhay makasalanan. At nalaman natin yung plano ng ating Ama na malaking pag-ibig na kanyang iniibig sa atin, sinugo ang kanyang bugtong na anak upang ang sino man sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sabi po dito, ang mayroon ng aking mga utos at tinutupad ang mga yaon ay siyang umiibig sa akin at ang umiibig sa akin ay iibigin ng aking Ama at siya'y iibigin ko at ako'y magpapakahayag sa kanya. Ang meron ng aking mga utos at tinutupad yung mga yaon. Kapag po tayo, ang isang tao ay tunay na naligtas na mula sa kasalanan, doon pa lang po
siya makatutupad ng pagsunod sa kalooban ng ating Panginoon o pagsunod sa lahat ng mga aral na itinuturo sa atin ng banal na kasulatan. Doon pa po tayo makakapamuhay na banal, matuwid sa panahong kasalukuyan ng sanlibutan ito. Kaya salamat po sa Panginoon, kilala natin siya. Kilala niya tayo. Kilala tayo ng Ama. Sapagkat meron siyang ginawa sa ating buhay. Sabi po dito, ako'y magpapakahayag sa Kanya. Kaya makita po natin, yun ang nangyayari sa buhay ng mga tao na tinatawag sa Kanyang pangalan. Sa mga tunay na Kristiyano. Kilalang kilala natin ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Kilalang kilala natin ang Diyos na ating pinagtitiwalaan. Lalo na po sa ating ginagawa, sa ating mga gawain, sa ating online prayer meeting. Kapag po tayo ay merong mga kapatid na merong mga karamdaman, na hingi ng dalangin, at kapag po mayroon tayong mga kapatid na nabalitaan on time, nagkaroon ng kagalingan sa kanilang karamdaman, tinugon kaagad ng Panginoon ang kanilang dalangin, nagagalak tayo. Kaya salamat po sa Panginoon. Alam natin, pinapakinggan tayo ng ating Panginoon. Sa maliliit na bagay na ginagawa ng Diyos sa ating buhay, napapasalamatan natin ng ating Panginoon. Pagpapagaling sa ating mumunting karamdaman, pagpoproteksyon sa ating noong nakaraang pandemic, nakita natin kung paano tayo mga Kristiyano ay iningatan ng Panginoon. Purihin po ang ating Panginoon. Kaya lalo tayong nagiging malapit sa ating Diyos. Sapagkat tayo'y tinatawag sa Kanyang pangalan. Nabibigyan luwalhati natin ang pangalan ng ating Panginoon. Luwalhatiin natin ang Diyos sa pangalang ito, sabi doon sa 4:16 ng 1 Peter. Sabi po din ni si Judas, hindi Iscariote, ay nagsabi sa kanya, Panginoon, ano't mangyayari na sa amin ka magpapakahayag at hindi sa sanlibutan? Tunay po. Ang sanlibutan pong tinutukoy dito ay walang iba kundi ang taong mga makasalanan. Yung mga tao na hindi pa tunay na tumanggap kay Kristo bilang Panginoon at sariling tagapagligtas. Yun po yung taga-sanlibutan sapagkat hindi pa nila kilala. Meron po sinabi dito sa John 4:21. Ito po yung hinahanap ng ating Panginoon na maging tunay na mananamba sa Kanya. Sa Kanya, sabi din sa 20, nagsisisamba ang aming mga magulang sa bundok na ito at sinasabi ninyo na sa Jerusalem ang siyang dako kinakailangan pagsambahan ng mga tao. Sinabi sa kanya ni Jesus, babae, paniwalaan mo ako na dumarating ang oras na kahit sa bundok na ito, ni sa Jerusalem, ay hindi ninyo sasambahin ang Ama. Sinasamba ninyo ang hindi ninyo nalalaman. Sinasamba namin ang nalalaman namin sapagkat ang kaligtasan ay nanggagaling sa mga Hudyo. Dito muna po tayo. Sabi ng ating Panginoon doon sa babaeng Samaritana, nung kausap niya yung Samaritana na ito, sabi ng Samaritana, ang kinakailangan pagsambahan ng mga tao ay doon lang sa Jerusalem. Pero ang sinabi ng ating Panginoon doon sa babae, paniwalaan mo ko kahit sa bundok na ito ni si Jerusalem, hindi ninyo sasambahin ang Ama. Marami po. Salamat sa Panginoon. Ang mga Kristiyano, ang bayan ng Diyos,
ang bayan tinatawag sa kanyang pangalan, sumasamba sa tunay na pagsamba sa ating Panginoon. Kilala ng mga tunay na Kristiyano kung sino ang kanilang pinaglilingkuran o sinasamba. Sabi niya dito, paniwalaan mo ako. Sa bundok na ito ni Jerusalem ay hindi ninyo sasambahin ang Ama. Sabi ng ating Panginoon, sinasamba ninyo ang hindi ninyo nalalaman. Marami pong tao, maraming nagsasabi na sila ay mga Kristiyano, pero hindi nasasamba ang Panginoon sa tunay na pagsamba. Sabi po din dumarating ang oras at ngayon nga, nasasambahin ng mga tunay na mananamba ang Ama sa Espiritu at katotohanan, sapagkat hinahanap ng Ama ang gayong maging mananamba sa Kanya. Ang Diyos ay Espiritu at ang mga sa Kanya'y nagsisisamba ay kinakailangang magsisamba sa Espiritu at katotohanan. Purihin po ang ating Panginoon. Tayo po, salamat po sa Panginoon, ang mga tunay na naligtas mula sa kasalanan, ang mga tinatawag sa pangalang ito, sa pangalang Kristiyano, sila yung mga tunay na mananamba sa Diyos at sila'y sumasamba sa Espiritu at katotohanan. At sila yung nagbibigay luwalhati sa ating Diyos. Sabi po dito sa Isaiah 24:15, sabi po dito, kaya tuwalhatiin ninyo ang Panginoon sa silangan, sa mga bagay, ang pangalan ng Panginoong Diyos ng Israel, sa mga pulo ng dagat. Sabi, luwalhatiin ninyo ang Panginoon. Diba? Luwalhatiin natin ang Diyos. Naalala ko yung pagluwalhati. Sabi dito sa 1 Peter 4, binasa ko kanina, sabi po dito, mga minamahal, huwag kayong magtaka tungkol sa mahigpit na pagsubok na sa inyo dumarating. Upang kayo'y subukin na waring ang nangyayari sa inyo'y di pangkaraniwang bagay, kundi mga galak kayo, sapagkat kayo'y mga karamay ng hirap ni Kristo, upang pagkahayag ng kanyang kaluwalhatian ay mga galak kayo ng malabis na galak. Kung kayo'y mapintasan dahil sa pangalan ng pangalan ni Kristo, ay mapapalad kayo, sapagkat ang Espiritu ng kaluwalhatian at ang Espiritu ng Diyos ay nagpapahingalay sa inyo. Ngunit, huwag magbata ang sinuman sa inyo na gaya ng mamamatay tao, o magnanakaw, o manggagawa ng masama, o gaya ng mapakialam sa mga bagay ng iba. Ngunit kung ang isang tao'y magbata ng gaya ng Kristiyano, ay huwag mahiya, kundi luwalhatiin ang Diyos sa pangalang ito. Purihin po ang ating Panginoon. Ganyan po naluluwalhati ang ating Panginoon kapag po tayo ay tunay na naligtas mula sa kasalanan, namumuhay na banal sa panahong kasalukuyan ng sanlibutan ito. Doon po nahayag ang kapahayagan ng ating Panginoong Hesukristo sa buhay ng mga tunay na Kristiyano, sa mga naligtas mula sa kasalanan. Kaya sabi po sa 1 Peter 2:9, ngunit kayo isang lahing hirang, makasaserdote, bansang banal, na dapat kayo isang lahing hirang
isang makaharing pagkasaserdote, bansang banal, bayang pag-aaring sarili ng Diyos upang inyong ihayag ang karangalan niyaong sa inyo'y tumawag. Upang inyong ihayag ang karangalan niyaong sa inyo'y tumawag mula sa kadiliman tungo sa kagilagilalas na kaliwanagan. Upang ating maipahayag ang karangalan ng Diyos, ang karangalan ng Panginoong Hesukristo sa ating buhay. Upang makita ng sanlibutan na bagaman tayo'y naging makasalanan, tayo ng kanyang tawagin, tayo'y naging mga banal. Tayo ay namumuhay na banal sa panahong kasalukuyan ng sanlibutan ito. Mula sa kadiliman, mula sa pusikit na kasalanan, tungo sa kaliwanagan, tungo sa banal na pamumuhay. Kaya sabi pa nga po dito sa unang Korinto 1:2, ito pong panghuli, sabi po ni Apostol Pablo, sa iglesia ng Diyos na nasa Korinto, sa makatwid bagay, sa mga pinapaging banal kay Kristo Jesus na tinawag na mga banal, kasama ng lahat ng mga nagsisitawag sa bawat dako sa pangalan ng ating Panginoong Hesukristo na kanila at ating Panginoon. Nagsisitawag sa bawat dako sa pangalan ng ating Panginoong Hesukristo. Tinatawag nating Panginoong, ang ating Panginoong Hesukristo ang tagapagligtas. Kaya tayo naman, bilang mga naligtas, sabi nga po, tayo na tagasunod ng ating Panginoon, tayo ay mga tunay na Kristiyano na tinatawag sa Kanya pangalan. Nawa po, yung salitang, yung pangalang Kristiyano, mabigyan natin ng kaluwalhatian ang ating Panginoong Hesukristo. Purihin po ang ating Panginoon. Yan po yung mensahe ng ating Panginoon sa gabi nito. Pinabalik ko na po sa ating mga anchor. Purihin ang ating Panginoon sa mensahe na kanyang pinagkaloob sa gabi nito. Tunay na ang pangalang Kristiyano, kakibat dito ang pangalan ni Kristo. At ibig sabihin ay tunay na tagasunod na ating Panginoon. At ang bawat tunay na tagasunod na ating Panginoon Kristo ay yung mga kumilala, tumanggap na sa ating Panginoon at nalis na sa buhay makasalanan dahil sila'y nagsisi at sumampalataya na sa ating Panginoon. Bilang panguli, Brother Nelson, may nais ka pang banggitin bago tayo magtapos? Amen. Noon na tayo naligtas mula sa kasalanan, tayo dinanagdag ng Diyos sa kanyang bayan. Diyos, ito ay dito ay pinapamuhay ang tunay na kabanalan sa panahong kasalukuyan. At ang mga kabilang dito ay hindi na gumagawa ng kasalanan. Kaya salamat sa Panginoon na tayo binilang ng Diyos sa kanyang iglesia. Salamat sa pag-ibig ng Diyos na ibinigay niya ang kanyang buhay para tayo ay maligtas mula sa kasalanan. Amen. Magandang gabi po at salamat po sa mga nakasama natin. Meron tayong 72 viewers. Amen. At kami po ay lubos na nagpapasalamat sa inyong palaging pagsusunod sa ating broadcast. Amen. At sa pagwawakas na panalangin, pangunahan tayo ni Sister Labrin Pogat. Amen. Ayan, tayo po ay dumalangin mga kapatid. Maraming Diyos na butihin at maibigin sa lahat. Maraming salamat Panginoon sa patuloy po ninyong paggabay sa aming programa sa gabing ito. Salamat Panginoon sa inyong mga mensahe mula sa mga awitin at maging higit sa lahat, Panginoon, sa mensahe ng aming kapatid na inyong ginamit. Salamat, Panginoon, na patuloy po kayo nagbibigay ng hamon, pagpapala, Panginoon, sa bawat isa
lalo na Panginoon sa lahat ng nakinig at nanood sa oras na ito na hindi pa po nakatamo, Panginoon, ng nakilang biyaya ng kaligtasan. Nawa, Panginoon, ito ay maging kaliwanagan sa kanila, makita nilang katotohanan, ang pangangailangan ng bawat tao, Panginoon, upang maibalik kanilang relasyon sa inyo at makapaglingkod sa inyo sa inyong tulong, Panginoon, at mapanghawakan ang katotohanan sa inyong mga salita. Kailangan nilang maligtas mula sa kasalanan, tanggapin nilang Panginoon at patuloy na mamuhay ayon sa kalooban ng aming Panginoon. Salamat, Panginoon, na sa oras na ito ay patuloy na kaming pinagpala, muling hinamon, at nakita namin, Panginoon, ang dakilang biyaya ng kaligtasan na siyang pinakamahalaga na maging makamit ng bawat tao, Panginoon, sa sanglibutang ito. Salamat na patuloy niyo kaming pinagbubuklod ng inyong Espiritu Santo, Panginoon, sa pag-ibig at kapayapaan sa bawat isa. At kahilingan namin, Panginoon, na patuloy po kayong mag-ingat, tumulong higit sa lahat sa inyong mga anak, mga tunay na Kristiyano na nagpapatuloy, Panginoon, na lumalakad ng ayon sa inyong kalooban. Salamat, Panginoon, sa lahat ng ginamit nyo sa amin pong programang ito, amin pong mga anchor, ang amin pong mensahero at maging ang sa operator, Panginoon, at ang maging ang inyong lingkod sa sign language na magamit din po ito, Panginoon, na daan, Panginoon, upang malaman din po ng aming mga kapatid na may kapansanan sa pandinig, Panginoon, ng iyong kalooban. Kaya salamat po, Ama, na patuloy niyo po kaming pinagpala sa oras na ito. Kaya muli po namin binabalik ang lahat ng kapurihan at pasasalamat sa matamis na pangalan po ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen. Salamat po sa mga minamahal, mga kapatid na nakaantabay hanggang sa dulo. Umabot po tayo ng 72 po na viewers. Papasalamat kami hindi lamang po sa viewers dito po sa Pilipinas, maging sa iba't ibang panig po ng mundo. Nawa na pagpala po ang bawat isa sa pakikinig po ng kanyang salita. On behalf of the behind the scene tech operator na si Sister Shannon May Retobado, our resident sign language interpreter na si Sister Lovely Hogat mula sa La Trinidad, Benguet, at ang ating kapatid na ginamit na ating Panginoon bilang mensahero mula sa Batangas Congregation, si Brother Luis Gamboa. At ang ating co-anchor sa gabing ito, si Brother Nelson Palencia mula sa Signal Congregation. Ako po ang inyong lingkod na si Brother Paul Abug mula sa Katarungan Congregation na bumabati sa bawat isa na magandang gabi hanggang sa susunod na broadcast. At kami ay nagpapaalam. Bye-bye na po. Good night po. Wipe your tears all